Eto eh, tumbok na tumbok talaga eh. Totoo naman. May magnanakaw bang umaamin sa ginawa niyang kasalanan? Yan ang totoo. Kahit sino wala talagang umaamin. Lalo na po sa, or pagdating sa pagnanakaw sa gobyerno. Kahit sino wala pang umamin na politiko dito sa atin. Anong sabi ni Jingoy Estrada? I am not guilty of anything. I did not steal any money. Okay. Good job. Pero yun nga, kung tutuusin, naging pabor kay Jingoy Estrada etong kasong ito na halos sampung or isang dekada na na tumatakbo. Ibig sabihin, tignan nyo, nakabalik siya ulit sa Senado. At yan po kasi ang gusto ng mga kababayan nating uto-oto. Yung mga butanting Filipino na hindi pa rin nag-iisip ng maayos, ng mabuti. Hindi pa rin marunong mag-discern. Ay popular eh, di ba? Anak ni Erap Estrada ba naman eh. So yun, guilty. Ito ang hatol ng sandigan bayan. Pero una dyan, syempre, na clear um, sa kasong plunder si Jingoy Estrada. Senator Jingoy Estrada cleared of, of plunder but convicted of bribery. He faces 10 to 12 years in prison for one count of direct bribery and two counts of indirect bribery. Nagula daw siya. Bakit meron siyang kasong ganere? Okay. Natutuwa siyempre dahil yung plunder, alam ko yung plunder, wala talaga yung, wala talaga yung bail eh. ba? Diba? Senator Jingoy Estrada, eto yon, Babalik na naman daw sa kulungan. Pero sabi nga, hindi naman final and executor, executory daw etong, etong hatol na ito. Ibig sabihin, mag-aapila pa ang kampo ni Jingoy Estrada at ano ang mangyayari abay posibleng posibleng um tumagal pa ang ibig sabihin sana ngayon kung final na yung decision na yan at dapat nang ma-execute talaga itong uh, si Jinggoy Estrada or dapat nang parusahan eh sana tanggal na siya tanggal na siya bilang senador ito yun know, i am surprised since based on the information sheet there was no bribery direct and indirect bribery filed in the information sheet. It is only a case of blunder and I have already been acquitted. Yun. Hindi pala niya alam na meron siyang blunder or, or bribery. Nakaso. Yun lang. <laughs> okay. So, good luck po dito kay Mr. Jingoy Estrada. Alright? Hindi daw niya, minsan daw hindi siya tumanggap or, or nagnakaw sa ating gobyerno. 'di ba? Nasasabi niya yung chin up. Minsan hindi ako nagnakaw. Ibig sabihin, yan po ay kayang sabihin ng mga taong sanay na sanay na. Ah, at wala nang na kahihiyan. Ganun eh. Pero ulitin ko ha, babalikan ko lang yung mga butante na paulit-ulit na nilulukluk yung mga ganitong klaseng tao. The likes of who? Andiyan pa na Bong uh, Revilla. Ito nga, Jingoy Estrada. Abay, Nako po naman. Sana kahit papano um, bumalik na sa katinuan ang pag-iisip ng mga kababayan nating na butante o mga butanting Pinoy. Yun po ang masaklap na katotohanan. Ayan, nakikita niya naman, no? Oh. Ikinagulat nga daw niya itong, itong bribery uh, case na to. Marami siyempre ang, ang natuwa na meron pa palang kasong bribery nga itong si, si Jingoy. Pero syempre na ang karamihan dahil dahil una na nga po dyan na, na ipawalang sala eto si Janet Napoles, de ba, na um, pinagmulan ng lahat ng issue na ito. So anong mangyayari? Eto bang kasong uh, bribery na ito ay para kahit papano ay ilikaw ng konte ang taong bayan? Nako po. Pero yun nga, good luck pa rin, Jingoy Estrada, dahil kaagibat na itong um, kaparusahan na ito ay ang pagkawala niya sa Senado at yung kanyang um, freedom to vote ay mawawala rin ata. Kaya good luck